guys, it's me again, Bisaya ko day. So I have here nabili sa tabi-tabi lang kasi yung isa kong is hiniram siya. So ayan, bumili ako ng stand microphones. Ang sabi naman dito ay stand microphone. So cheap lang siya guys. Mura lang siya. Actually yung isa na hiniram is binili ko siya yung mayroong naglako tapos kasi hindi ko pa alam kasi bagong labas siya, 200 siya. So tas parang tinawad-tawaran niya naging 150. So ito guys, hindi siya 150 or 200. It's only 50 pesos. 50 pesos lang siya. So, very cheap. Binili ko lang siya sa online store sa Baguio. I-shout out ko sa Lakandula guys. Kung taga Baguio ka, ayan, alam mo yung Lakandula Center, kina Ernest. Ayan. Promote ko yung Ernest merchandising. Ayan, dun kayo pumunta. Ayan. So, ayan, titingnan natin guys kung kumpleto ba ang laman ng ito. Okay? So, wait lang guys. Ayan na guys, ang ating i-unboxing natin siya. Tingnan natin. Naman, Inday, baka mamaya yan? Boot daw guys. So, ito, yung laman niya ito. Saka ito. Ayusin ko na. Tapos, ito. Yan. Ito yung laman. So, ito siya, vocal microphone. Akala natin, pwede rin, meron din siyang para ganyan guys, na ilagay natin para sa microphone, para mag-stand siya. And then, pero, talaga siya, ito yung gagamitin natin para ikakabit natin yung cellphone. Ayan. So, ito yun. Tapos, ang gagawin mo lang dito, ay ilalagay mo siya dito. Ayan. Ayan. Ayan, nakalagay na siya. Ayan, pahigpitan natin. Tsaka, next is ito guys. Ito yung ilalagay natin. Yan. Yan. Paikot-ikot. Simple lang guys. Tapos ito, pwede siyang pataas. Pataas siya. Ganyan. Gusto mo siyang tumaas. And then, ito naman, paano kaya ito ilagay? Paano kaya ito ilagay guys? Ayan. Ayan. So, ilalagay natin siya dito. Saan ko pa ito ilalagay? Ayan. Ayan. So, ayan. Tama ba? Ay, tama ba siya? Hindi siya tama. Paano kaya? Wala, hindi ko alam guys. Paano? Diba ganito? Ganito siya. Paano kaya? Bakit hindi ko malagay dito? Saan ko siya ilalagay? Mali. Wow, mali tayo guys. Wow, mali.
check lang natin to. Alam ko na. Ano pala siya? Ganun pala siya. O, ganyan. Tapos, idiin mo lang siya. Ganyan. Ayan. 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 Okay na siya. Ready to ano na. Ready to rumble. Ayan. Try natin. Ayan, try natin. Ayan. So, ready na siya. Ayan. Okay na siya, guys. Ready na siya to use. Ayan. For only 50 pesos. Ayan. Meron ka ng microphone stand wherein hindi ka na mahirapan. Okay? So ito Tsaka ang maganda lang dito guys is universal siya, lahat pwede nating ilagay ng mga cellphone. So pwede siyang pag ganyan, patayo, pag ganon, ayan. Tapos pag ganon, ayan. Tapos pa ganon-ganon kung gusto mo. Tapos pwede ding pag ganyan. So pwede mo rin siyang i-adjust pababa. Ayan. Ayan, pwede din siya pababa. Okay? So, yun lang guys yung i-share ko sa inyo. I-share ko sa inyo na very cheap. Ayan, hindi nyo na kailangan bumili ng medyo mahal. So, kailangan maging discarte tayo para kung saan natin ilagay yung mga cellphone natin para hindi tayo mangawit sa kamay. So, that's all for today, guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya Kuday at your service. Problema nyo, dadagdagan ko. Kaya, bye! Ayan guys, welcome to my vlog. Charot. Ngayon naman ay mag-unboxing tayo ng airgun na order ko sa Shopee. Ayan, open na natin. Nag-order ako ng nag-order ako ng airgun sa Shopee. 333 yata yung price. Ayan, kasi gusto kong yung butas ng mga tenga na walang mga butas. Then, ang maganda nito guys is meron na siyang free na na mga earrings. Ayan. Yan, ito yung laman ng ng in-order ko. Ayan, hirap ako magbukas. Wait lang. Ayan, ito yung free niya na earrings. Yan. Yan siya na earrings guys, 65 pairs. Ayan yung free ng ng
Shopee. Ayan, tas yan yung airgun na na in-order ko. At saka may ballpen din siya para ilalagay mo dun sa tenga. Para pag i-airgun mo siya ay makikita mo yung kung saan mo siya ipo-point. Ayan, tapos bubuksan natin yung earrings. Ito yung earrings na na meron na siyang para medyo matuli siya. Ayan, saka may salamin din yung niya, guys. Ayan, so ay nag-assemble tayo. Shout out ko lang yung mga Team Victorious, The Vlogger, saan pa ba sa Mystic Rainbow, at sa lahat ng mga tao na laging nandyan nakasupport. Ayan, shout out po sa inyong lahat. And thank you for always supporting Bisaya Kuday. Ayan, so kung sino yung gusto magpa-air gun, ayan, meron na tayong air gun. Yan, ina-assemble ko guys. Kasi, way back, tagal na rin yun guys na na doon ako na-assign sa Ako yung taga-air pursing sa mga Okay? Be? Nandiyo? Dali oh. Basta ay. Na. Dira? Dili na. Katong Kanang may samad? Ito. Huwag naman kayo sa may sugat. Isa kay. Bayad na guys. Asa man to? Isa dapila akong naong ha? Hagan. May po. Ikutan man na nimo ba? Ano man daw na? Kailangan daw Pisti po na. Hindi masakit juga na. Hindi mo lang. Nagulat ako. Hindi masakit, Jo?